Ayan guys, good morning guys. Ituturo ko sa iyo kung paano ko gumawa ng homemade na na ayan guys, turuan ko kayo kung paano magawa ng homemade na para sa ubo. Yung makati yung lalamunan at sobrang tigas ng ubo katulad sa kanya. Katulad pala ng puso niya, sobrang tigas. Ito lang yung ingredients guys na gagawin ko. Hindi lang siya para sa ubo, para pang din siya, pang diet. Kasi nang nag-work kasi ako doon sa Qatar dati guys, nakikita ko yung amo ko yung ginagawa niya, kung paano niya gawin yung iniinom niya araw-araw at saka gabi, yung pandiet. Ito lang siya guys, ito luya, ito iano mo lang siya, ilaga, isabay mo ang ito siya yung gerfa, ganito yung hinahalo ko sa pagkain. Ito siya, parang kahoy-kahoy, yun siya guys. Ito yun, ihalo ko siya paglaga sa luya. Maganda talaga yung niya, promise, yung kalabasan niya. Kasi diba, minsan mayroong time na hindi natin alam ba't malaki yung tiyan natin. Diba? Wala naman, isipin natin wala naman nagpapalaki. Diba? Kahit wala tayong kinakain, lumalaki yung tiyan natin ng dahil sa sa gas, yung hangin. Ito, dami na yata yung mga luya. Yun, pag nakainom ka nito, lalabas talaga yung mga masasamang hangin sa katawan mo. Ayan guys, hintayin natin siyang kumulo. Hayaan muna natin siyang kumukulo yung gerfa at saka yung luya. Yan, pakuluin muna natin siya ng ilang minuto guys, yung gerfa at saka luya. Tapos ito guys, ihalo natin mamaya pag sa tingin natin okay na yung gerfa at saka yung luya. Iano lang natin siya, ihalo natin siya doon, isa pa na yung balat. Tapos no need na natin siya pakuluin. Yan, i-prepare na natin yan siya mamaya. Ayan guys, kumukulo na siya guys, tingnan mo, kumukulo na siya. Mga 10 minutes ko siyang pinakulo. Tapos pwede na natin siyang i-off or ilagay natin yung yung lemon na slice. Ayan guys, nandyan na yung lemon. Pwede na natin siyang i-off. Yun, okay na yan siya. Tingnan mo, okay na yan siya. Ayan. Maganda to siya sa guys, sa pag-diet guys. Pang siya, yung taba, mo talaga yung yung araw-araw ka magbawas. Umaga talaga ka na magbawas. Inom ka lang ng umaga at saka gabi. Ayan guys, salain ko siya. Bismillah. Mayroon pala siyang may tira pa siya para mamaya, para gabi. At saka pwede ka rin ito pwede mo rin to siyang ulitin. Lagyan mo din siya ng isang baso. Ito mayroon pa siya, pwede pa siya lagyan ng isang baso. Yan siya. Okay na yan. Paano siya inumin guys? Ito, umiinom ako nito ng
yung kagigising ko lang, yung hindi pa ako nakapag-coffee, hindi pa ako nakapag breakfast, yun. Pag coffee nga, breakfast. At saka hindi pa ako uminom ng tubig. Yung empty talaga yung yung laman ng tiyan ko. Bago ito yung iniinom ko. Maganda siya guys, yung mga taba mo na natutunaw. Tutunawin niya yung mga mga taba mo. Tapos paggabi naman, bago ka matulog, mag-inom ka din ito. Ganon ko siya ginawa. Tapos, pwede ka rin maglagay ng pwede mo rin siya inumin. Damihan mo siya, ilagay mo sa sa jar or sa pitsil. Tapos mag-slice ka ng pipino. Pwede din pipino. Ilagay mo dun yung pipino sa sa pitsil. Ayan guys, yun lang. Ito lang yung ko. Kasi ko siya, nahinto ko siya pag inom. Maganda siya sa matigas na na ubo, lalong-lalo na ngayon may COVID. Ito yung iniinom, ginagawa ko palagi sa mga sa mga alaga ko din. Ito yung iniinom nila. Ayan guys, maraming salamat sa inyong panonood. Sana hindi kayo magsawa. At sana nagustuhan nyo yung yung mga vlog ko, yung mga share ko. Ayan, don't forget guys, subscribe, Shea80 Vlog TV, at i-share nyo na rin yung ko, mga vlog ko. Ayan, at saka wag nyo i-skip yung ads. Kasi doon lang talaga kami kumakapit sa mga ads. Ayan guys, God bless you all. Ingat po tayong lahat, lalong-lalo na sa sa OFW na katulad ko. Ayan, ingatan natin yung sarili natin na hindi tayo magkasakit. Yun lang. Maraming salamat sa full support nyo sa akin. Ayan. Love you all. God bless you. Ayan, yun na yung ko. Ayan. Tapos may tira pa, dito ko na lang siya ilagay. Kasi pwede ko naman siya inumin mamayang gabi. O, diba? Pangtanggal pa ng ubo at saka sipon, pang diet pa. Ayan. Bye-bye. Love you all.